already, it is already permanent. Kumbaga, nakalakihan na natin na, let's say, ang ugali natin ay tahimik lamang. So, nadidevelop naman yung attitude natin. Pero, may mga pagkakataon na bumabalik pa rin tayo dun sa ating ugali na pagiging tahimik. Nadidevelop tayo, katulad nito, nagkakaroon tayo ng mga worship leader, meron tayo nag-MC. It is an attitude na mag-take part tayo, magkaroon tayo. Although, nandudun yung kaba sa puso natin, but nagre-risk tayo kasi alam natin that the Holy Spirit will lead us. Kaya, ginagawa natin yung ipinag-uutos sa atin ng Panginoon. Bago tayo lumalim sa ating pag-aaral, tayo muna'y manalangin. Ama naming banal, Diyos at makapangyarihan sa lahat, minsan pa kami ay nagpupuri, nagpapasalamat sa inyo sa gabing ito. Maraming salamat po, Panginoon, dahil muli ay tuturuan nyo na naman kami sa bagay na dapat naming ma-develop or maayos sa aming mga sarili, Panginoon, para sa susunod na taon na 2024, sa aming pagsalubong sa 2024, baon-baon namin, Panginoon, yung turo ninyo, yung teaching niyo according to your word. At dalangin namin, Panginoon, that may your wisdom, your knowledge will be upon me, Panginoon, as I will share your word, Panginoon, sa gabing ito. And bless, Panginoon, yung aming pag-aaralan sa gabing ito. Nawa ang bawat isa sa amin ay matuto. At dalangin namin, Panginoon, na kayo ang patuloy na magturo sa bawat isa sa amin. Ano man yung mga dapat naming ituwid sa aming mga sarili, Lord, makita namin, masalamin namin sa aming mga sarili sa gabing ito. Kayo ang patuloy naming mapupurihan sa aming kalagitnaan. Sa tanging pangalan ng Panginoong po lamang, amen. So balik tayo. Attitude is a settled way. Ibig sabihin, it is already permanent. Yan na talaga yung ugali mo. Kahit, let's say, yun nga sabi ko kanina, alam mo na talaga yung tahimik ka lang, sa isang sulok ka lang. Kapag ka binigyan ka ng isang task, nagagampanan mo naman yun. Kaya mo siyang gawin. Nadidevelop yun, no? Kaya lang, bumabalik at bumabalik pa rin tayo dun sa dati nating ugali, natahimik na rin tayo. Diba? Kapag wala ka ng kausap or kapag ka hindi ka na, wala ka ng ibang mga kasama, bumabalik at bumabalik pa rin yung dati nating mga ugali. At ang pagbubulay-bulayan natin sa gabing ito, ano ba yung proper attitude towards dun sa 2024? Una, be humble. Bakit? Sabi ng James 4:6, but he gives us more grace. No? More grace. That is why scripture says God opposes the proud but shows favor to the humble. If we humble ourselves to anyone, not only doon sa mga tao na nakakasalamuha natin, sa employers natin, sa mga kaibigan natin, kapag pinapakita natin yung ating yung ating humbleness, yung ating humble heart, yung humility, pagpapakumbaba sa ating kapwa, nakikita doon that it will shine yung love ng Panginoon sa buhay mo. At ito ay magre-reflect sa iyo. You will be the salt and you will be the light dun sa lugar or environment na ginagalawan mo. Kahit anong circumstances, Sisley, ang hirap yata nun. Lalo na sa sitwasyon ka ngayon, sa amo ko, ganito, ganyan. Yung amo kong palagi na lang akong sisigawan, sasabihin mo sa akin, Sisley, be humble. Yes. Dahil yun yung turo ng Biblia. Sasabihin mo sa akin, Sisley, be humble, lagi naman akong nalalamangan. Nilalamangan ako sa trabaho, nilalamangan ako ng pamilya ko, nilalamangan ako ng mga kaibigan ko. Bakit ako magiging humble? Dahil yun po ay itinuturo sa atin ng ating Panginoon to be humble. Bakit? Because sabi niya, he opposes dun sa mga proud of themselves. Ano ba ibig sabihin nun? Yung mga tao na walang ibang nakitang maganda o magaling kundi ang sarili niya, hindi daw natutuwa ang Panginoon sa mga ganong ugali. Bagkus, he shows favor sa nagpapakumbaba. Amen? Ang pangalawa, ayan,
to depend on God. Yung let us trust God for who He is. Sino ba ang Panginoon sa buhay mo, kapatid? Ano ba ang Panginoon sa buhay mo, kapatid? Depend on Him. Ano ba yung pinagdadaanan mo sa mga sandaling ito? Maaring you have yung deep heart, hindi mo na ibubulalas, hindi mo na isishare. Sabi dito, trust God for who He is. Bakit? Because he is the source of light. Amen. He is the source of light. In Genesis chapter 1 verses 16 to 17, God says there that God made two great lights. The greater light to govern the day and the lesser light to govern the night. Diba? Nilikha ng Diyos ang araw at ang gabi. He also made the stars. God sets them in the vault of the sky to give light on the earth. He is the source of light. Sa araw, maaaring sabihin natin, hindi siya yung literally yung araw, kundi yung ano ba yung buhay mo? Whenever someone sees you. And ano ba yung buhay mo whenever no one sees you? Kapag walang nakakakita sa iyo at meron nakakakita sa iyo, isa lang ba yun? Depend on God. Trust Him. Because He is the source of light. Depend on Him. No, sa umaga, sa ating pagising sa umaga, pagmulat ba ng mata mo, ayan ang tatawa. Pinatawa ako ni Madam. Ano ba yan? Sorry po. Pasensya na po, paminsan-minsan may ubo pa rin. Sorry po. Kakaano naman eh. Bad trip. Diba? What is in your heart, kapatid? Remember, ikaw ay anak ng Diyos. Diba? You are a child of God. At dahil anak ka ng Diyos, 'di ba? Isa ka dapat sa nagliliwanag. Saan ka man naroroon? Ano man ang ginagawa mo? Ano man ang trabaho mo? Sino ka man? Mahal ka ng Panginoon. Amen. Sunod, He is the source of need. Palagi nating merong kanta na that He is the source in times of need, di ba? Nandyan siya. Nabibigatan ka na? He is your source, kapatid. Kailangan mo ng karamay? The Bible is there. Read the Word of God. He will answer you. Kailangan mo ng kausap? Sabi ng Panginoon, He is your source. Sa anumang pangangailangan meron ka. May it be physically, may it be yung mentally, na sabi ng kapatid kanina, naguguluhan na talaga ako. Kailangan ko na, sabi niya, kailangan ko na talaga makarinig ng salita ng Diyos. Because she acknowledged na ang Panginoon ang source. Sabi nga ng Philippians 4:19, and my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Kapatid, kung may hinihiling ka sa ating Panginoon, na hanggang ngayon hindi pa tinutugon ng Panginoon, sabi niya, He will meet all your needs. Pero hindi yun nag-stop doon. Hindi siya nag-full stop. Wala siyang tulto. According to the riches of His glory. Ibig sabihin, according sa kalooban ng Panginoon, ipagkakaloob sa atin ang ating mga pangangailangan. Hindi according to my need, according to your need, but according to His needs. Ibig sabihin, alam ng Panginoon kung makakasama ba sa'yo
o makakabuti pa sa iyo kapag ibinigay niya yung hinihiling mo. 'Di ba? Hinihiling natin maging magkaroon tayo ng magandang relationship sa ating mga pamilya. Hinihiling natin na mas marami tayong pera, 'di ba? Real talk. Pero according ba yan? According ba yan dun sa will ng ating Panginoon? Sabi ng Panginoon sa kanyang salita, baka kasi kapag pinagkaloob niya na sa'yo lahat, makalimutan mo na siya. Makalimutan mo nang manalangin, makalimutan mo nang magpasalamat. Kaya nga, di ba, sabi ng Matthew, give us, di ba, yung sa prayer, give us this day our daily need. Ibig sabihin yung pang-araw-araw na pangangailangan natin, yun ang pagkakaloob ng Panginoon sa atin. Bakit? Kasi gusto ng Panginoon na ka-total dependence tayo sa Kanya. 100% sa Kanya tayo nakadepende. Ayaw ng Panginoon na meron tayong ibang pinaghahandaan o ibang dinedependehan. Baka kasi kapag ka nakamta na natin yung gustong-gusto natin, makalimutan natin siya. Kaya sabi niya, He will meet all your needs, hindi full stop, may kasunod, according to the riches of His glory in Christ Jesus. Believe, have faith that He will supply all your needs, kapatid. And He will do it. Dahil ang salita ng Diyos ay tama, matuwid, at hindi nagbabago. Amen? Sunod. Diba yung una, source of ano, light, need. Anong kasunod? He is our great protector. For this 2024, He will be the same. Kung siya ang naging great protector mo dito, ngayong 2023, the same. He will also, no, magiging great protector mo pa rin siya. In Psalms 91 verse 1 and 2, sabi niya doon, whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge, my fortress, my God in whom I trust. Sa dami-dami nating mga alam na mga kwento, maaring ikaw, maaring ako, maaring yung mga kakilala mo o yung mga kaibigan mo na may mga pinagdaanan sa buhay. Pwedeng personal, pwedeng sa mga employers, pwedeng sa pamilya, sa kaibigan, na munti.